So, ito na po yung mga pinagdadala-dala namin. Grabe, andito pala yung ano ko pa, binili kong lunch. Hindi ko pa nabubuksan. Buksan ko na kaya ngayon. Saka ito yung kumot na hindi pala kumot. Bedsheet. Tapos, nasan yung isa? Nandun na siya yung isang box. Yung isa pa. Nakalapit na yun. Tapos, ito yung ating Hi guys! Welcome to my vlog! Grabe, tinan mo naman yung mukha ko. Oh. Malapit masyado yan. Hindi yan yun. Yun, nakapuno na. Hindi yan. Hello guys. Oh. Yun na yun yan. Sumusunod siya. Ito mo yung frame. Oh. Umaalay yung camera. Kaya kahit malikot ka, hindi siya hindi siya kaya kahit video ka lalakad-lakad yung gano'n. Hindi siya Hi guys! Tatapos na kami kumain. Meron kaming mga i-unbox. Oh, yan. Sama mo si Inay mag-unbox. Balbo ka naman, malaglag yan. Ano yan? Ito is yung speaker na napanalunan ni GLUTATHIONE sa Soundbar. Sa ano to? Whitening? Ay! Saan niya? Panalunan sa ending. Panalunan sa ending. Yes. Wala, grabe naman yung kutsilyo mo din. Lumayan eh. Hindi, laki. Dapat maliit lang sana. Namin mo naman yung pagbablog natin sa set. Wala pa akong ligo. Nagigising lang. Maliit ka pagkakaroon daon. Wow! Kailangan ko picture daw ako dito sa akin. Magkano yung sinaya mo dito? Oh, may charger. Ay, pakita pa rin natin yung ito yung Sembrandt HT3000. Wow, ayan. Tahan mo. Diyan na lang. Madali, tingga. Iba talaga pag sinaswerte. Sino nga ba yun? 3 points? Mambatak ba yun? Mambatak. Sabi cellphone ko isa. Dati ka kukunin yung isang cellphone. Bakit? Meron akong pipili. Wow, may speaker ka na dito, Nay. Ang ganda. Ay, kinakabit pala siya sa wall. Pwede pala siya ikabit sa wall. Ano tulog na anak? Naku, nakakatulog na. Ilakas din ang Kojie lang muna. Wala doon. Next is yung kanilang soundbar with external subwoofer. So, meron din siyang subwoofer. Meron akong ganito guys sa Manila eh. Mas malaki dito. Kasi ewan ko kung gumagana pa ba yun. Gumagana pa ba yung subwoofer natin sa Manila? Magana pa naman. Kasi na, dyan, dito ba dyan? Yan, Oo eh, cellphone. kaso lumahina yung wifi. Wala kang ready dyan ng music. Wala eh. Tapos, meron dito mga remote, battery, cables, ayan. Sino nga ba yung naka 3 points, Makmak? Hindi ako nalagyan. Dito naman ako. Teka lang. Titingnan ko lang kung sino yung
Ay, Yung mga tables. lambatak pala yun. Ha? Ng bata? Ayan. Ay, ala, ang cute niya. Portable na no. Hey, oh. May sounds ka ba dyan, Mac? Testing natin. Wala? Lambatak. 08. Yan. Wow! Ito siya. Yay! 40 pesos lang yan. Nalo nga siya sa taya. 40 pesos lang yan. Tapos Testingin tayo natin. dyan nga. Testingin natin. Soundbar. Sembrandt. Soundbar. Pwede pala ito may USB rin pala Kaya siya. nga baka may USB ka. Tapos may SD card din. Ang problema, Oh, may dali ah. USB, may USB ko. Parang wala. Makmak, meron ka dyan USB na may ano, MP3? Wala. Dito, isa. Saan ba din? Ano to? Ano to? Hindi yata. Ito. Kasi resting natin sa mga bear. Mga bear. Resting time. Ito? Dito, dito. Yung isa, ito. Eh, pang ano yan, kuryente yan. Eh, saan mo kakabit yan? Sabuk. Ayun, sabuk. DCM. Yung ano, kunin mo yung extension dyan. O baka naman malaglog yung cellphone ko. Hindi yan. Mawawa naman yung cellphone ko. Hindi. Patong natin dito. Ayan, may kayang gagawin yan. Sabuk. Mac, kunin mo yung extension dyan. Diyan, kaputok na yan. Paano may detesting? Wala ka naman ano. Eh, ano? Wow. At saka ganyan. Hindi, baka malaglag. Yan na lang sa baba yan. Ang ganda kasi pwede siyang i-ano guys. So, pwede siyang pwede mo Extension i-ano wire. sa wall, oh. Mac. Hindi yan. Ano siya? Yung black? Ay, sige, bilog. Yung black. Mac, Oo. doon. Ako na. Huwag mo ito. Ito nga nasa baba to, baka malaglag pa. Malaglag pa to eh. Nga, baka maingay. AUX mode. AUX mode. Masa mo yun? AUX mo. Aha. Dyan na kanta. Oh, wait lang. Pwede ka dito makinig na eh. Optical mode. Ano? Sabi? Optic mode. Optic mode? Coaxial mode. No? Extra mode. Ah, extra mode. Bluetooth mode. Ah, Bluetooth. Diyan tayo sa Bluetooth. Ako kaso baka makapirate tayo. Sembrandt. Dapat doon ka sa ano. Dapat doon ka sa YouTube, library. Yakang YouTube na. Nakakanta. No, copy. Ang dali lang mga sira yun. Okay. Eh, walang ano. Mga no copyright yan. Thank you sa sa pa-wetting. Ay hindi, ano nga? Ending. Ending pala. Waiting. Oo nga, ba't ba wetting ako ng wetting? Eh, ending pala to. Stop thinking about the future. Start living in the moments. New people who came today, welcome to the Smith family, baby. Yeah, you ready? Come on. Yeah, you can be the greatest. You can land on your chest. Yes, you can be the world. You can win the war. You don't gotta go banging on the door. You can throw your hands up. You can be the clock. Sorry guys. So, after ng banggaan kanina, pagpag lang kami guys. Nandito kami sa may ano, sa may, ewan ko, somewhere sa ano to no? Sa ito, Visayas. No? Somewhere sa Visayas to guys. First time ever lang namin dito kumain. So, tatlong ganito yung in-order.
Ayan. Actually, i-take out sana namin dito. Kaso, parang ang sarap mag-dining, kaya sabi ko, kainin na lang namin dito. Kailangan ko mag-alta. Sarap. Sarap ng ano. Ang panhala. Buti na lang. Hindi grabe yung ano, damage sa amin. Pero may scratch. May scratch kasi. Pero, buti na lang. Hindi yupi. May gasgas lang yung pintura. Nakawawa yung motor, no? Init. Kain lang kami, ha?